Good morning! Is it still morning, babe? It's not 12 yet, right? But close to. Yeah. Morning. Kanina pa ako gising. Siguro mga 9:30. Pero yan, nakapag-edit na ako ng vlog. Siya, matagal siyang bumangon. Nandun lang siya sa bed. Kakabangon lang niya. And I will make him tea. Ito yung from T2 na nabili namin. Frutalicious. And, ganito yung, wait, pakita ko sa inyo. Ito yung itsura niya. Nilagay lang namin siya sa container. And ganyan yung itsura niya. You guys, sobrang bango nito. Nilagay ko na siya sa tea infuser na bili niya sa Target. Sobrang bango. Actually, gumawa ako ng cold tea kagabi before ako natulog. And sobrang yummers niya pag cold tea. So, ngayon gusto niya mag-tea. Kasi meron pa rin siyang ubo at saka sipon. So, yeah, magko-coffee sana siya. Pero sabi ko, I think much better if mag-tea ka. So, magti-tea. Yung plano namin is maglalakad sana kami today pero hindi natuloy kasi matagal nga siyang bumangon. Tapos merong football mamayang 2:00. So, manonood siya ng football. And, yeah, yun yung ganap. Manonood siya ng football. What are we doing after? Nothing? Nothing. Walang ganap ang weekend. No, not the weekend. Just ngayon, Sunday. Pero, yeah, yun yung ganap, huh? Nagluluto sila ng sausage at saka hard-boiled egg. Yes. Did you wash the egg? Is that the farm fresh one? No. Okay. Oh, here's the farm fresh. Very clean. I like it. Ito na yung niluto ni Dana sausage. It looks really good compared to the last time. Last time was black. It still looks black on camera, but it's not. It's brown and perfectly cooked. And then ito yung egg niya. Hindi ko bet yung ganyang egg. Gusto ko runny. And then, he made me a toast. Toast. And then, lalagyan niya to ng hard-boiled egg. Right there. Ito na yung aking brunch. And sa kanya, paubos na. Binigyan niya ako ng half ng sausage. And then, yeah, kain! Yummers! Meron akong project. Tatahiin ko tong long maxi skirt na to. I got this from our mall. And, yeah, sobrang laki niya sa akin. This is small already. And then, sobrang laki niya. Like, it's not as small at all. Tinry ko siya kanina, pang high waist. And, dito, kailangan ko siyang tahiin all the way down. So, para sa akin, okay lang siya. Kasi, madali lang siya. Madali siya, pero matagal siya matapos. Kasi, I need to tahi this part all the way down. And, it's a maxi skirt. So, it's gonna take me a while. Pero yun yung unang ginawa ko. Sinukat ko siya. Tapos nilagyan ko siya ng pin. So, itong part na to tatahiin ko. And then, before that, paplansyahin ko muna siya. Para alam ko. Or actually, I'm not sure if ipaplansya ko siya. Hindi ko na lang siya ipaplansya. I don't know. I think I will plansya. Ipaplansya ko na lang siya. Tapos parang, ifo-fold ko siya, paplansya. Para meron akong guide. And yeah, yun yung gagawin ko. I'm vlogging back. Gagawa ko ng grilled cheese. So, hindi ko alam kung ganito talaga siya gawin. Kaya ganito yung ginagawa ko. Maglalagay ako ng butter. Tapos, ilalagay ko yung bread. So, ito yung bread namin. Frozen siya. Kasi free-nose naman siya. So, i-melt ko lang yung butter. Tapos, ilalagay ko yung bread over it. And then, maglalagay ko ng cheese. Ito, cheddar cheese. Mas maganda sana yung square na cheese. Kaya lang wala kami nun eh. So, I'm gonna use this instead. Wait. Dito. You can't even see it. I'm so sorry. Kaya, ilalagay mo lang yung cheese dyan. Hanggang sa medyo ma-melt siya. And kapag nag-brown na yung bread, okay na siya. Pwede na sa kabila naman. Mas maganda sana yung square. Kaya lang wala kami. So, hintayin ko lang na ma-brown yung bread. And then, ilalagay ko na yung isang bread on top. Tapos, i-flip ko siya. Para yung isang bread naman yung ma-brown. Ganun lang. Yun lang yung gagawin ko. I-off ko na kayo. Ganito yung itsura niya. Na-melt na yung cheese dyan sa loob. Yan lang. Yan lang yung lunch ko. Kain. I mean, ano ba to? Naka-lunch na ako ah. Basta,
Snack. Okay. Kain. We will go get some KFC chicken. Hindi siya kain ng KFC. Basta may pakiramdam ni Dan. Siya yung may sakit. Ako, okay na ako. Medyo yung boses ko, medyo hindi parang ganun ka balik sa dati. Pero okay na ako. Okay na ako. Si Dan na yung may sakit. Pupunta kami, bibili kami ng milk kasi magbe-milkshake lang daw siya tonight. Wala siyang gana. Napunta sa kanya yung mga symptoms ko noon na walang gana kumain, mahina yung katawan. You know na, siya na ngayon yung buntis. Ako okay na ako. Ano na ako? Nanganak na. Nanganak na! Yeah. So, yung gusto ko kainin, KFC chicken. Yummers. Nagluto na ako ng rice kanina. Dito na kami sa KFC. Hindi ko alam kung anong kukunin namin. Tatanungin ni Dan kung ano yung mga deals, churvalo. So, yons. Got my chicken. Si Dan bumalik sa loob kasi yung binigay nila na sa akin na gravy merong potato. And gusto ko yung plain gravy lang. Sinabi naman namin na plain gravy lang. Tapos sabi ng babae yes. Pero pag check ko kanina wala. Meron siyang potato. Ayoko nun. Gusto ko yung gravy lang kasi para sa chicken ko. Eh, nung una pa nila na binigay sa akin yung order ko, nag-request ako ng walang, dami kong request din kasi. Sabi ko walang drumstick and binigay niya sa akin lahat drumstick. So, pinapalitan na namin siya. Ito na yung pangalawang palit. All good, babe? Yeah. Thank you, babe. Yes, I got it. Thank you, babe. Watching 60 Minutes. Feature nila si Tom Hanks. Gusto ko tong taong to. Oh, he has diabetes, babe. Did you know that? I like him a lot. Nagustuhan ko siya actually because of Dan. Kasi marami siyang na-recommend na movie na maganda. And nung napanood ko na, maganda nga talaga siya. Na-vlog ko nga pa siya noon eh. Sabi ko, panoorin yung Forrest Gump. Yeah. And then the video, babe. I mean, the movie that he was just in the airport the whole time. That one. You recommended that to me as well. That's cool. That one is like... That one is really good as well. He was just in the airport the whole time. Do you remember? Yeah, I can't remember what it's called. Basta you guys, Tom Hanks and nasa airport lang siya. Parang dalawang movie lang ata yung napanood ko sa kanya. But yeah, it's really good. He's really, really good. I like him. Good morning, guys! It's Monday. Linis day na naman. Parang hindi ako excited today. Usually kasi kapag Mondays, excited ako. Yes, maglilinis ako. Pagkatapos niyan, malinis na yung bahay. Pero ngayon, hindi ako ganun ka-excited. Wow, mainit. Maganda yung weather today. Parang gusto kong lumabas. No, kailangan ko maglinis. Anyway, ito yung pang last tea na nadan. Ito yung colon tea. Diba yung colon tea pang gabi? Pero parang na-mess up niya. Last few nights ng colon tea niya, na-mess up niya. Ang dami yung nakalimutan. And it was, yun yung time na may sakit ako na parang, hindi ko na siya maagalagaan. Nakalimutan niya yung colon tea niya. So, ito yung pang-last na tea. Naubos na kasi yung skinny tea. Pero, yeah, he's drinking this today kasi he's not feeling 100% well yet. Pero, papunta na doon. Kagabi, yeah, kagabi may sakit siya. Ngayon, he's feeling better. So, that's good. Okay, so, sabi ko sa kanya, coffee or tea? And sabi niya, tea daw. Kasi mas better daw yung tea sa kalagayan niya ngayon. So, tea. Yan yung baon niya. And then, nagluto din ako ng capsicum kagabi. Kasi, yun yung request niya. Sa lahat na nagsasabi na, lagi nilang capsicum yung ginagawa mo para kay Dan. Siya po yung nagre-request ng lunch niya. Hindi po ako yung nag-iisip ng ano yung lunch mo or whatever. Siya po lagi nagre-request. So, kung gusto niya pa ulit-ulit na capsicum, choice niya yun. Gusto niya eh. Masarap eh. Diba? Try niyo. And I'm just having my coffee. Si Dan naliligo pa. I will need to edit a video. Kailangan ko muna i-edit yung favorites ko before ako maglinis. Para saving siya while naglilinis ako. Yeah, that's the plan. Oh my gosh, I need to do laundry tonight as well. Ano to? Today. I need to do laundry today. Meron ako dito. Oh wow.
Hello, katatapos ko lang maligo and I'm gonna have my lunch para makapag-film ako. I have my gray contacts on again. A lot of you guys like this on me. I actually really like it as well. But yeah, meron akong KFC chicken right here. Ito yung magiging lunch ko. Iinitan ko lang siya. And then meron din akong rice left over from last night. So, yeah, lunchtime kain. Hello! Mag-apply ako ng konting makeup lang. Yeah, kasi kailangan ko mag-film. So, I will be using for the first time yung Big Cover Concealer Cushion from Etude House. So, ito is in the shade Sand. Meron siyang SPF 30. Wow, bongga. Ito yung itsura niya, oh. Tapos, i-push mo siya here. Push mo yung tay. Wait, idadam ko lang ite. Yung amoy niya parang sabon. Yeah, parang sabon yung amoy niya. Ala, patay. Naklik ko siya. Ba yan? Parang amoy yung sabon niya. Parang sabon yung amoy niya. Hindi ako mag-BB cream or foundation today, obviously. Nag-apply na ako ng concealer. So yeah, concealer lang under my eyes. And then dyan. And then yeah, yan lang yung base ko. Medyo kailangan mo pala itong i-blend na agad-agad as in pagkatapos talaga yung ilagay kasi parang nag-set na siya. Hindi na siya ganun kadali i-blend. And beauty blender na to, ha? I mean, why do I keep calling this beauty blender? It is not a beauty blender. Pero okay na. Meron siya, sabon yung amoy niya. Eh, itsura niya. Okay naman siya. Okay, tapapusin ko na ang aking mukha earns. Yeah, nababrighten niya naman ng bongga yung aking under eyes. Oh, diba? Nice naman siya. Gusto ko tong contacts na to, you guys. Pumula yung dito. Ewan ko kung bakit. Lagi lang pumupula yung mata ko. Hinahanap ko yung panglinis ng contacts na ginagamit ko nung nasa Cayman ako. Yung parang bumubula siya kasi parang may I don't want to say the wrong like chemical or something. Basta parang meron siyang something na bumubula yung contacts and dapat magstay doon yung contacts for at least 6 hours. Yun yung lagi kong ginagamit noon. And naghanap kami ni Dan. Nung nagpunta kami sa Marion, wala akong mahanap. So, hindi ko alam kung meron sila nandito. I forgot the name. Basta yun yung meron siyang maliit na container. Nilalagay mo yung contacts doon overnight with the solution. And yeah, gustong-gusto ko yun kasi sobrang nalilinis niya talaga yung contacts ko. Ngayon, nililinis ko naman yung contacts ko. Like, before ko siya gamitan, nililinis ko siya. Pero itong contacts na to, wala pa akong problema sa kanya kasi nga bago siya, diba? But I just noticed na kapag nagamit ko na siya, na kahit na hindi pa naman siya expired, pero kapag matagal ko na siyang ginagamit, nagiging mapula yung mata ko ng bongga. Pero ito, so far, so good. Again, bago pa siya. So, hello. I just finished filming a video. Film ko yung haul and then I will film the try-on part. Kasi kailangan kong i-film yung try-on part because it's a try-on haul video. I'm wearing nga pala, wow, yung mata ko, gray na gray. I'm wearing the, bakit may ganyan? I'm wearing the Sephora Nano Lip Liner in the shade Deep Aubergine. Yeah, sobrang ganda niya. As in, sobra. Pero bakit meron siyang ganyan sa gitna? Oh well. Kumain kasi ako kanina. Patay. Hindi ko naman to napansin na nag-film na ako. Hindi ko chinek yung lips ko na nag-film ako. Anyway, that's okay. That's okay, Jose. I will film the try-on. Nandito na si Dan. Maaga siya umuwi today. Which is good. Kasi hindi ganun ka-okay yung pakiramdam niya. So, yeah. That's that. Let me transfer the files kasi mauubos na yung memory ko. Uy! You okay? Hello! Pupunta kami sa grocery. Meron na kaming lista, pero konti lang. Wala kaming maisip kainin. Wala rin akong time mag-isip kanina. Wala time mag-isip. No, seriously. Sobrang busy ko kanina. Grabe. Naglinis ako ng bahay. Nag-laundry ako. Tinupi ko pa yung mga laundry galing last week. Tapos, nag-edit ako. Before I did everything, nag-edit ako. Yun yung first na ginawa ko kaninang umaga. And then I filmed! My goodness! Oh, I edited 2 videos! Just. Oh well, pupunta kami sa Woolies. Kasi gusto ko mag-vlog. Kasi kapag pumunta kami sa Kohl's na malapit sa amin, nandun yung babae. Loka yung babae. Nandun siya. Nahihiya ako mag-vlog kapag nandun.
Kasi ano, yung babae kaloka. Pag napanood nyo yung unang vlog ko, malalaman nyo. Though hindi pa naintindihan ng iba kung ano talaga nangyari. Hindi ko rin naintindihan. Feeling ko, parang in-approach niya kami kasi baka akala niya finilm ko siya and like, you know, baka akala niya meron siya nagawang mali. Kasi meron tinanong si Dan. Sabi ni Dan, ilang pieces ng bacon ata, yung 300 grams, something like that. And then parang, nasagot niya naman. Like, wala na siyang ginawang masama. Tapos siguro akala niya, finilm ko siya. Tapos baka i-upload ko somewhere. Like, alam niyo yung mga nagva-viral na mga, ano, may nagawang masama yung employee, something like that. So, siguro yun yung dahilan kaya sobrang takot na takot siya. But yeah, napaka-awkward na kapag nandun, hindi na kami nag-vlog. Hindi na ako nag-vlog kapag dun kami. Anyway, yung lips ko, tingnan nyo. Kumain na ako na kanina. 2 beses na ako kumain. Ito pa rin yung lips. Yes! Kaya na-feature ko sa favorites ko eh. Kasi ang ganda-ganda rin sa diba? Sabi ko sa inyo eh. Dito na kami sa Woolies. Mabilis lang kami. Malapit na kami matapos. Okay, babe? Blah, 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 blah. Malapit na kami matapos. We just got roast chicken para dinner tonight. Kasi hindi ko alam kung ano lulutuin ko. Gusto niya mag-spaghetti. Filipino style. Pero wala kami spaghetti sauce. When are we gonna get the sauce? I'll just get one on the road one day. Okay. That's it, babe. Oh, eggs and milk. Eggs here. Hala, babe, look it. 25% off. This is good. Merwin will like this. Snickers pods. Yummers. Eggs. Oh, my lovin'. All good? All good. Sige. And then last would be milk, and that's it. Pancake, pancake, pancake. Hala, babe, I still haven't baked your cake. That's alright. Your birthday's 2 months ago. August, no, a month ago. Almost 2 months now. Just get the small pancake, babe. Like this one, oh. Nah. Why? I think it like heaps more for an extra 50 cents. 2 for $5. Just get this for 2 for $5. I know, I'm thinking of that one. Oh, that's $1.50. Woolies. I'll just try Woolies. Yeah, buttermilk. We're done. We got ice cream. Ano siya? 2 for $14. Yung Magnum. So sa kanya white. We need Sa tissues as akin, yan. Almonds. Yummers. We need tissues? I want that one, babe. Oh, here. The marble. One left. Do we need only one? Grab 2. 2? Patay. Anyone's fine. Nah, I want that one. Just get the puppy. This one. Ah! Found it. Good job. What else? That's it. Can we go to self-checkout? No. Please. No. Oh, yun yung sa self-checkout. I will do it. Gusto ko self-checkout. Ayaw niya. Oh, well. It's easier at self-checkout, babe. No one's there. I'll do it. Oh, don't help me. I'll just do it. Yeah? Sige. Do a hole. No? What's that? Do a hole. No. Ice cream! Yummer! Ito-try ko to. Kasi sabi niya masarap daw to. Hindi ko pa to na-try. And then, I got one more chip. And then, ito din. Na-try ko na ata to eh. Yan, na-try ko na siya noon. Binigay ng mama niya sa akin. Yung maliit. Pero yeah. It was on sale kasi. So, yan. And then, yan. Oh, ito. Lipton. Peach iced tea. I'm really into peach iced tea lately. And then, biscuit. Yes. And then, ito para sa spaghetti. And then, yan yung dinner namin. Yummers. And then, yeah, yan lang. That's it, pansit. What is that?
Ice cream? Already? Magnum White. I haven't tried it. Good. Can I taste it? You don't like it? What? You're so mean. What taste? No, never mind. I'll have my almonds. Iko-close ko na sana yung vlog ko. Hindi ko naman in-expect na kukuha ng ice cream itong taong ite. So yung kinain niya, yung white, ito. And then yung akin, yung almond na mini. Mini yummers. Nakakain ba ako niyan? Yeah, sure. Kakain ako niyan. Anyway, I will close my vlog. Oh, by the way, you guys, this vlog is still part of my September video. And I'm gonna announce another giveaway. So one of you guys will win iWhite products again. Yung mga paborito kong iWhite products, yung Babyholic, yung moisturizer nila. Oh my gosh, I can't wait to go back and use my moisturizer kasi sobrang ganda nun. Pag uwi ko ng Pilipinas, for sure yun yung moisturizer na gagamitin ko kasi that's just, I really like that one. You guys know that. But yeah, one of you will win that. I will leave the information below for the iWhite giveaway. Yeah, please check the description box para sa information and giveaway. And that's basically it for this video. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Good night. Bye.